Yan guys, may scan tayo ngayon na Isuzu 4HL1. Yan. Gamit yung scanner natin na Ansel. Yan. Dito yung OBD port nya. Yan. Magulo yung wirings nito. Computer box. Ayun. Saksak natin yung 16 pin na socket sa OBD. Yan. Ayan muna natin yung ignition. Yan guys. Ayan natin yung ignition. Ayan, muna natin. Wala siyang power. At dito na tayo kukuha ng supply. Ayan, kukuha tayo ng supply dito. Ginawa natin. Ito yung wire na sa OBD port. Gawin natin body ground natin siya. Yan, naka body ground na. Tapos yung red, lagyan natin siya sa supply. Yan lang sir. Para magkaroon siya ng supply, lagyan natin siya dito. Yan. Gumana na yung ating scanner. Yan, gumana na. Nagkaroon na siya ng power supply. Tapos ngayon, punta tayo dito sa Isuzu. Kasi issue nito hard starting. Ayan. Wala naman siyang check engine palagay. Pundido na yung valve niya. Ngayon, punta tayo sa interbuy system. Tapos i-power train natin siya. Piliin natin yung makina 4HL1. Yan. Yan. Click lang natin yung 4HL1. Ngayon, click lang natin yung 4HL1. Engine. Yan guys. Punta tayo dito sa red fault codes. Yan. Nakita agad natin yung fault codes. Starter deterioration exist, sensor error exist, idle app control system error, idle. Yan. Ito yung lumabas niya sa scan. Baka ano na to siya, trouble natin siya sa camshaft sensor. Yan. Read ECU information. Lagyan natin siya dito sa live data stream. Start natin. Makita natin siya. Yan guys, nakita na natin yung fault code niya. Yan. Lagyan natin sa 4HL1. Yan. Yan yung lumabas niya. Sa AET sensor error axis, starter deterioration axis, idle app control system error. Sa camshaft lang natin ito makikita. Sir, ibig sabihin
fault connection na yung camshaft niya, kaya maraming naglabasan. Race code natin siya. Ayan. Pwede delete natin siya. Ano, wala. Labas na din. Yan, lumalabas pa rin siya. Hard starting, ay mag-start. Ano, tagal mag-start eh. Tagal mag-start.